bubungat natin. Ayan, kukunin lang natin yung mga ano niya guys, mga laman-lamang loob. Lamang-lamang loob. Saan ko to ilalagay? Diyan, dito sa box. Sa may pa-box. Ibalik natin to kasi hindi ko alam kung paano kong isi-set up. We need hubby to the rescue. Guys, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Welcome to the Ramsay family. Hi guys! Hi everyone! Welcome back sa aking channel. It's Jackie's here again. For today's video, mag-unboxing tayo ng studio microphone. I bought this one sa Amazon guys. Gusto ko to kasi pwedeng-pwede ito pag magla-live streaming ka or pag bet mong magkanta-kantahan, o diba? And din siya para sa drum, kung gusto mong mag-set up for yung magandang tugtog for drum. So, maganda yung kuha niya. Finally, ayan. Ito na siya. Finally, in-order ko to last a couple weeks ago. And then, it took time because of course, sa macaroni. And yeah, so I'm not complaining that one. So, I'm so happy na andito na siya. Ayan. So, sabay-sabay tayo mag-unboxing. I'm so excited! Sumayaw. Kita ko muna sa inyo guys kung ano yung nakasulat. It says, video, streaming, movies, and TV shows. Ayan. Ano to guys, nabili ko siya for only $50. O, diba? Ang mura niya guys. So, sana maganda kasi ang daming ang daming reviews doon na maganda nga yung kuha niya. Madali lang siyang i-set up sa laptop mo and it's like that. Pwede lang siyang i-set up mo sa laptop mo agad-agad with the USB. So, yun, bongga, diba? Naglaki ng box. Ang laki ng ganito. May pa-bubbles pa. And then, inside is yung resibo ko. Diba? And then, guys, ito na yun siya. Ayan. So, ito yung pop screen filter. Ayan. Hindi lang. Saan ko to ilalagay? Dito na lang sa box. Sa may pa-box. Ibalik natin to kasi hindi ko alam kung paano kong isi-set up. We need hubby to the rescue para tulungan tayo mag-set up ng ating microphone studio. Ayan. And then the next one is the sensor arm stand. Ito. Nabili ko siya kasi bet na bet ko yung pa-clamp niya. Ang dali lang niya. So, i-adjust mo lang yung clamp. Pwede mo siyang makukuha. And then, mag-set up ka kahit saan. So, ang dali-dali lang niya. So, that is why binili ko siya ng bonggang-bongga. And this one, it looks like this. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, ilagay natin siya sa isang box para si hubby ang mag-install para sa atin. And the next is, ano to? Hindi ko alam. Shook mount. Ito, hindi ko alam if I pronounce it correctly. Basta yun na yun. Ito. Ayan. Parang ito yata. Ilagay mo ito yung mic yata. Ayan. Meron din tayong ditong table mounting clamp. Ito yung clamp, guys. Ayan. Yan yung clamp na sinasabi ko. I-adjust mo lang yan. And then, kuha. And then, lagay kung saan ka gustong mag-live. Ayan. We have the cable or USB. Ayan. Ito yung cable niya. Ayan. Ayan. And last sa ating box is the microphone. Say, charan!
Marites. Wala pa nga loka. Ayan, I'm so excited. And I just can't hide. Sumayaw. So, ang ating problem is i-install natin to kay Happy kasi hindi ko alam mag-install ng mga akits ng ganito, guys. So, we need Happy to help us. Ayan, para ma-try natin. So, dyan muna kayo and I'll get back to you. Hi guys! So, we set up our microphone and it looks like that. Ayan na siya. And ito yung area ko, guys, kung saan ako nagla-live streaming, ganyan. And then dito din ako nag-edit ng ating mga videos. So, yes. So, ito na siya, guys. Ayan. I don't have a space, like a studio space. Dito lang talaga ako. Ayan. Dito sa aking small vanity. Dito sa aking makeup vanity. Ayan. Diyan lang ako nagla-live streaming. Ayan. And then, ito na siya, guys. Nahuhook na siya. Ayan. And then, ayan na siya. And then, you need this USB microphone stereo para gumana siya. Ayan, buti na lang, meron na tayo itong USB. And then, itatry natin. See kung maganda ba yung boses natin. Char, feelingera. Hindi naman marunong kumanta, diba? The good thing about this microphone, guys, is you can easily transfer kung saan kayo gusto na area. Kung hindi nyo na gusto dito ang background, so pwede nyo siyang, easy lang siyang dalhin. Ayan. Kasi, na-adjust lang siya, guys. Ayan. So, yan, makukuha lang siya agad-agad. And then, you are easy to, you know, move around kung saan kayo gusto. Kung hindi nyo na-bet dito sa area na to, then you can just easily remove and then transfer to another area kung saan nyo gusto. So, that's the good thing. Kasi, minsan, nasa taas ako, so pwede natin to dalhin sa room ng, ng stepdaughter ko, so which is good. So, lang niya, easy. Ayan. It's not complicated. So, wag nating gawing complicated ang ating buhay kasi complicated na nga. Ano nang pinagsasabi ko? So, try na natin to, guys. We'll see. Ayan, dyan muna kayo. And then, i-hook natin to dito sa ating laptop, of course. Ayan. And then, i-check lang natin dito sa ating speaker. And then, open sound settings. Kasi kailangan mo siyang i-set up, guys, sa microphone ng mo dito sa laptop mo. So, kailangan naka-connect dito ang speaker, Real Talk High Definition Audio /SST. So, yung niya sa kanyang speaker, itong microphone USB natin. So, kailangan nakakonect siya. Ayan, i-set up na natin. And then, yung dito sa choose your input device, kailangan nakakonect din yung microphone Real Talk High Definition. Itong audio /SST. So, ito yung niya sa microphone niya, of course. So, na-connect na natin yan. And then, punta tayo sa voice recorder. Char! Diba? Mag-feelingera tayo ngayon, guys. Mag-mic test tayo. Char! If ever you're in my arms again. Okay naman siya, guys. Hindi siya shh, parang ganyan-ganyan na may makukuha siyang ng mga clear naman siya, which is good. So guys, dito ko na lang tatapusin ang aking pa-unboxing sa ating microphone. Ayan. I'm so happy. And na-purchase natin siya ng bonggang-bongga. It's so cheap lang niya, guys. Please check it out sa Amazon, guys. Kasi sa Amazon ko siya nabili. Ayan, guys. Super cheap lang niya, guys. Ayan. Dito ko na lang tatapusin ang ating pa-unboxing. Ayan, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like and subscribe to my channel kung nagustuhan niyo. And I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be a dreamer. Bye!